Ay, taning wala tayo pa sa hero eh. Paghapon lang yung dito ba? Dadyo pa sa hero ani. Dadyo tayo kapalitan ni Ron. Bugas og sultan. Paitan ni masa pasahero tao eh. Pintaha na pasahero isa. Sakay ka, boss! O, boss! Ali, boss! Nawag ko na karga, boss! Okay ra na, boss! Kajiran ako na samutin na euro, boss! Talig lang! Ayog laom! Dala ng karga diri, boss! Kaya ito na ang i-plaster! Sige, boss! Ako rin Londra! Isugan yung busay! Bugat kina, boss! Wapatong isa, boss! Lain na, boss! Ambog girawa pa ng dabira ko, eh! Parte bang pututan ni mo? Kenapa lang, boss? Masakay na ko, busa? Uy! Kapot tratag turno! Kulang man tag-isa! Nagdra! Nagsa! Kita po ni bisa kayo, eh! Kapot tag-isa! Pero ka, boss? Sakay ko! Ato downtown! Alin na, boss? Kilay pliti dito downtown mo! 100 na, boss! Batay mo rin nagduda mo kung rebira ka. Tistingin ang tuko daw. Kung kabot mo yung tila na yung sikraran. Kakaya kag dry boss. Nga puti maglisod mo yung kag tuko do. Kaya, boss! Nakasalig sa kuha. Salig ay lao. Oh, boss! Nagahangin yung boss. Intaray pasahin ni mo, boss. Sige boss. Unsa may bato na ko boss? Kadriba ng motor karga ni. Kagalas jawa ko ni mo na ako. Nung may pa-drive ni mo ni. Di na, boss? Sige ako lang ani. Matay ako may nahago na bis pasahero rumanggo. Hanga ni oy. Dre na mo na ibutang ah. Unsa ning mga karga ni? Patay ba suwa kay helmet ya boss? Sig madakpan ta. Ako lang drive ni. Helmet mo sig madakpan ta. Ano itong helmet, boss? Mana, boss? Kwapon ni. Ako boss. Karon na. Sakay ko, boss, ha? Kaya sakay na. Dre ka sa kong liog, boss. Di naman tayo sigari, boss. Saan meron boss? Binuang man ang isayla ni eh. Wala ko. Taroy ka. Basket. Di naman tayo. Yatay na niyong trabawan eh. Pasahero na pa mo, binuang na yung mga boss. Pag helmet, boss. Kaya wala na may helmet na to. Wala man tayo helmet. Dara, boss, oh. Helmet. Ay kagalas daw ng trabaho. Kaya naman ay pa-drive mo na ni. Sabi yung driver na tugad-tugad may pumasahero. Wala ko yung pamasahe ko na ni boss. Sige, boss. Dito mo. No.